sa mga katek, mga subscribers natin bago tsaka luma, mga supporters, mga bumisita, dumaan at dumala sa channel natin. Lahat ng mga viewers at silent viewers, magandang araw. Uh, after a month of repair, uh, troubleshooting, DIY, modifications, so balik muna tayo sa pagre-review. Ang i-review natin ay isang stimoscope. So ano ba, ano ba yung stethoscope? Ito yung wireless version ng stethoscope nung no, ginagamit ng mga nagtatrabaho sa hospitals, mga clinics or mga medical institutions. So itong item na to ay gumagana siya through Bluetooth. Either uh, Android or iOS yung gagamitin mo. Okay? So naimbento to nung ano, kas uh, early 2019 yung kasagsaga ng COVID sa China, siguro naisipan nila para yung mga tao na gusto magpapachik sa mga hospital ay hindi na kailangan lumabas para mapanatili mapan yung social distancing. Okay? Tapos, ito kasi yung function nito, uh, meron na siyang meron na siyang live streaming, tapos kung ano yung Uh, gustong pwede mo siyang i-share yung pwede mo ma-re-record yung heartbeat mo tapos pwede mo rin siyang ma share So maraming function yung ganito, maraming function. Tapos makikita mo pa yung mga tracings na yung naririnig niya na data dito kapag binabato niya doon sa cellphone. Maliban doon sa yung sa heartbeat na sounds, pag pagpalagay na natin yung heartbeat, uh, maliban doon sa sounds na yun, pang tracings na lumalabas doon sa cellphone. So, buksan natin para makita nyo kung gaano siya kalaki o kaliit. Ayan. So, ayan siya. Napakalit lang niya. yan Tapos, yung kanyang kasamang aksesoris ay ito. Ayan. Yung charging wire. Tapos, meron siyang manual. Yung gagawin natin ngayon, ituturo ko lang kung paano siya gagamitin. Shortcut na lang natin para wag masyadong humaba. Pero ang pinaka mas mainam talaga yung kapag may bagong gadget ka, basahin mo buo yung manual para malaman mo kung ano ba yung mga do's and don'ts doon sa unit na gagamitin natin. Okay, yung mga dapat tsaka hindi dapat. Tsaka ano ba yung mga magagandang mga features niya. Okay, para malaman natin. So magandang basahin pa rin yung manual. Dito, uh, kasi nabasa ko na yan isishare ko na sa inyo yung isa summarize ko na lang so shortcut ko na lang okay so ang unang gagawin natin dito kung papaano natin siya papaanda rin check muna natin kung may power okay so halimbawa kung wala siyang power kapag wala siyang power siyempre try muna natin i-charge gamit yung ating cord so kahit na yung cellphone charger kasi ano lang naman to eh ah... Uh, 5 volts lang yung supply niya tapos na mga 150 milliampere lang yata yung karin na kailangan niya. Okay? Sa so, napakababa. So, kayang-kaya kahit na anong cellphone charger na 5 volts. So, halimbawa, nagka, ano na siya, may power na. Pagpalagay natin. Katulad nito. Okay? Meron na siyang power. So, next move mo ngayon, mag-download ka doon sa yung cellphone ng tinatawag na stemoscope apps. Tapos kapag na-download mo na yon, i-open mo yung apps. Kapag na-open mo yon, maglalagin ka doon. Mangihingi ng uh, email ad yon. Tapos kapag napasok mo na yung email ad mo, nag-success na yon, sundin mo lang, lalabas yung kanyang scanner. Kapag lumabas yung scanner, scan mo kagad yung QR code dito sa likod. Kasi kapag hindi mo na-scan to, kahit na nakapower pa to tapos nakapower yung iyong cellphone ito yung kanyang apps ayan kahit na nakapower pa yan silang dalawa tapos naka on yung bluetooth ng cellphone mo hindi magli-link yan hindi magko yan silang dalawa kailangan basahin niya muna dito i-scan niya muna kung legit ba yung IT mo babasahin muna nung apps okay try natin o natin yan okay okay may ilaw na. I-off muna natin para makita nyo talaga. Buksan natin, unahin natin yung apps. So, ayan na siya. So, dito nakikita nyo. Ayun, wala pa siya. Wala siyang gumagalaw, ha. Ah. Nakaganyan lang siya. Simpleng-simple lang. Check nga muna natin kung medyo malabo ng kunti. Ayan, ganyan. So, okay. Ngayon, turn on natin. Banta niya So nakikita nyo May mga lumalabas na nag-flicker Tapos dito nakalagay connected 100% Ayan okay So next step para magamit natin So dito makikita mo dito Napakaraming features niya Meron siyang ah uh, settings Meron siyang Yung tay Ibig sabihin yung korting tainga, nga tainga ay dito ka mag-check para marinig mo yung heartbeat mo o yung lungs mo. Tapos dito naman, ito yung kanyang live stream. Pwede ka magla-live stream gamit tong apps na to. Okay? So, uh, pasyente to doctor. So, ganun. Iwan ko na lang kung ano yung ibang ano. Hindi ko, parang baka may nakaligtaan akong basahin. Pero napakarami, napakaraming features niya. Tapos, buksan ko ngayon para matest natin kung ano yung gusto natin papakinggan. Yan, okay? So, balik tayo dito. Ayan, nakasettings yan kung paano mo i-adjust. Yan, may nakalagay dito, digital amplification, tapos frequency range. Yan, from 10 up to 1000. 1000 hertz. Okay? Tapos ito naman yung pitch shift. Yung pitch shift, ibig sabihin, babaguhin mo yung boses mo. Pwedeng mabilis, pwedeng mabagal. Okay? Dito, balik tayo. So, I-check natin kung gusto mo ma-check yung heart. Pindutin natin dito sa taas. Okay. Sorry, balik tayo. Ayan. So, ito yung heart. So, yung mga dot na yan, dito, dito mo itatapat yung stimoscope natin ito. Itong side na to. Itatapat natin dito kung saan yung dot. Tapos yung mga dot na yan, tapos may nakalagay na rect pwede mo siyang pindutin. Bawat tunog na maririnig niya dyan sa porsyon na yan, dyan sa apat na porsyon na yan, pwede mong i-record. Pwede mo siyang i-save. Pwede mo siyang i-share. Okay? Tapos, dito naman tayo sa lungs. Kung gusto mong marinig yung lungs mo. Kung may sayad ba o wala. Ayan. Ayan naman yan. Bali, walo. Okay? Tapos, gusto mo naman marinig yung sa blood pressure mo. Ayan, meron din. Pupwede rin siya. Iipitin mo lang siya ng cuff. Okay? Tapos, kapag sa ano naman natin, alaga natin, meron din. Aso, pusa, ayan. So, pupwede. Tapos, uh, pwede mo siyang ibahin. Halimbawa, gusto mo siyang papakinggan ng sa ibang frequency, yung tunog na maririnig. Halimbawa, yung heartbeat natin. Dito, pwede ka magsisilik dito. Dito banda na to, meron nakalagay dito na 20 Hz to 1000. Tapos 20 to 200 Hz, 100 to 1000 Hz. Ayan ah. Malilipat natin 'yan, ayan na. Ah. Okay? Nalilipat. Pakinggan natin. Magiiko 'yan kasi malapit. Ayan. Ayan. Tapos, dito, bawat uh, tunog na naririnig niya dito, maliban sa sounds, yung sinasabi ko, mayroon pa siyang mga tracings. Ayan. Ayan yung mga tracings niya. Pag naka-off yan, hihinto yan. Okay? Ayan. Ayan. Tumigil. On natin ulit. Tapos itong state stethoscope natin, kapag walang narinig yan, wala siyang naririnig na sound, magfa-flatline yan dyan. So, try natin. Subok natin. Subok natin itong mahimik sandali. O, diba? Nag-flatline siya. Meron siyang flatline. So, yun lang yung function niya. Ngayon naman, uh, yung presyo naman nito kung magkakano. Yung presyo nito, itong, ayan, yung master cardio natin na stethoscope, ang halaga nito ngayon ay 15,000. So, ito naman ngayon, nagkakahalaga nito ay, na halaga nito ngayon ay 5,000. Dati ano to eh, 260, 260 dollars, ngayon 99 dollars na lang or 100 dollar. Ayan, yun yung price niya, nasa 5,000. So, worth it ba bumili nito? Ah, para sa akin, kung may magtatanong, ang ibibigay ko na rate dito ay 5 out of 10 lang kasi bakit napakahina napakahina nung no? ang pinakamainam kasi gagamitin dito para marinig mo yung low frequency niya yung mga pulses or mga uh, tunog na lumalabas dito sa katawan Headphone ang gagamitin mo yung magandang klase na headphone na nagbabato talaga ng low frequency Ginamitan ko na siya ng headphone earphone yung magandang klase wala mahina talaga So, para sa akin, lugi sa 5,000 yung presyo niya. Napakamahal niya. Kaya, ayan, uh, yun lang yung gustong i-share ko sa inyo. At least, kung may mga magkakakursunad naman ito na bumili, hindi kayo mabibigla kapag ginamit nyo. Okay? Kasi, patok na patok to sa merkado ngayon eh. Panggamit sa pamilya para mamonitor yung, halimbawa, may mga may sakit tayo sa bahay, gustong i-check yung heartbeat natin kung ano kabilis gaano kabagal. So, ito na yung mga ginagamit natin. So, dalawa yan yung item natin. Yums. Bakit ko ba nasabi na medyo may palpak siya konti? Kasi, pareho siya. Napakahina. Halos hindi mo marinig. So, ayan. So, hanggang dito na lang. Yun na lang yung maisi-share ko sa inyo at sana may mga nakuha kayong idea. At uh, maraming salamat. God bless at bye-bye.